Happy Sunday! Today is Sunday and it's Sunday off again here in Hong Kong ng mga OFW. So, of course, bago tayo mag-day off, kailangan mas maganda. Kahit na one day off lang, so kailangan magpaganda. So, papakita ko sa inyo kung paano ako magpaganda sa mukha kong napakaraming acne at saka prickles. So, yan ang lagi kong problema sa mukha ko ever since, yung prickles and acne. So, sa pamamagitan ng aking foundation ay magiging looking good ang aking Sunday off. So, papakita ko sa inyo kung ano yung mga products na ginamit ko at saka kung paano ko i-cover up ang aking acne at saka prickles. So, ito na po siya. Hi guys, this is the look of my face without makeup. So, ipapakita ko sa inyo how bad my face look. I have some prickles here and here and a lot of acne here, and also I have prickles here and here, also here. My forehead is much better, but right now dito sa may baba ako maraming pimples. So I just finished applying my pants toner. Ito yung pants toner ko. And then, lagyan ko siya ng moisturizing cream. Gamit ko is Dove moisturizing cream. Paubos na. So, bibili na naman ulit ako. So, finish na. Naset na yung cream. Ang gagamitin kong foundation is BB Cream, Garnier BB Cream. So, ito yung gagamitin ko para i-cover up ko itong mga blemishes ko. So, let's start. Ayan, spread natin para maging even. Spread ko muna para pantay. May sponge ako, pero pag sponge ang ginagamit ko, ang bilis niyang i-absorb yung foundation. So, mas better na lang yung kamay. Every Sunday off lang naman ako nagpa-foundation. Pag dito sa bahay, moisturizing cream lang ginagamit ko. Hindi ko nga alam bakit yung tagyawat ko hindi natatanggal. Kasi sa pagkain yata ito, pag kumakain ako ng may mga allergy, katulad ng eggs, chicken na mga steam. Kasi dito sa Hong Kong usually, steam lang yung madalas na niluluto, o fried, nakaka-pimples. Unlike sa Pilipinas, yung chicken natin na
native, hindi ako nag-allergy pag ganun. So, ito na guys yung foundation ko. So, na-cover up na yung mga dark spots ko para mas mag-set siya at saka hindi siya matanggal agad-agad. Gumagamit ako nitong Maybelline, tama ba? Maybelline Fit Me foundation din siya para maging long lasting ang aking foundation. Kasi hindi na ako nagre-retouch pag nasa labas na ako. Nalagyan ko hanggang dito. So, ito na siya guys. So, Maybelline ang aking ginamit na pang set para matagal matanggal yung aking foundation. So, I will continue my makeup and I will show you the finished product. Hi guys! Ito na yung finished look natin. So, nakapag-eyebrow na ako and lipstick. And also some blush on. I never use eyeliner or eyelashes kasi nagkakalat sa eyes ko. So, sa lipstick, ang ginamit ko is Maybelline Super Stick. Maybelline Super Stay Matte Ink. So, ito yun. Ito yun. Maganda siya. At saka, talagang hindi siya naaalis. So, much better na yung look ko kaysa walang makeup. So, ready na ako for day off. So, see you later guys. And I hope you will always like, share, and subscribe my YouTube channel. And for those who do not subscribe yet, please subscribe. And please do likes and comments. Thank you very much guys for watching. Bye.